Top 6 singa tentong masaber turjo Jela Rosana. Contestant buong tangkat top 6 Arwala at ito number sa atin ang sigtaang pagdilit so nanghaliang ngayong ngayon ang Justin Wildcard ang pangkito ba at ito lumpia lama subat-suat sa atin ang Jacksuan top 6 top 4 at ito tika ilang sinsasagot niya Kami boleh wah. Kau boleh mapanin. Enlok, tanya bagi enlok. Nam lama, ningsin maya tadunga. Walang siya tour, ming patum dan lamanga. Dan lamdan dotin halay niya nanon iklar maya nga. Kita jam cuan at lim tour pagkat ming tagsoy lenga. At lingat su contestant dang at som lenga. Di cuan at la tour pandi. Helaya din sa mga sign sa tour. So, susunod niya. Sa atin ang dana, Wadong Chi. Sino ka kau masaber tulso? Lalbiak kiman hamte? Sulit ba? Adot kaya siya kan kaliam. Eh may turin mo na din so. Samson dan Munwata. Son, contestant. Wadong siya nung bera ka kontur. Samay kainin mo na din so. Jela Rosana. Result. Kaya na nga. Etanya at ling tour, ming pati. Siyala na niya. Ming lang may dalaw so. At ling tour, sorry, pagkat. Ming pagkat. Oo ba? Imagine sa may ka-nervous na doon sa iswan. Bisa siya lang. Ling tour, pagkat. Sana. Sana. Adang pati so. Sana na nagsahan. Biak ki makaring bera ka chu samsa na khat cha chebok se biak ki makaring Samsa natin do mele. Je. Top 4 contestant dan mu chun zam tur zo. biak ki manam te
làm về là đi à Samsung là sai phải em lâu anh ấy sao chú attack khăn anh hual đấy là Samsung là lát tu anh lâu về khăn này box này po attack tu result was special to him. And he begin to lie